Oh, kaya madami ito ginawa natin kasi hindi lang mga home pets ang pinapainom ko rito. Pati mga O-pets. Gagawa po tayo ng natural antibiotic. Ito yung number 1 bida natin, ang dahon ng snake plant. Fresh po ito Hindi na po natin kailangan ikuha pa ito sa apoy. Ano na pa tawag yun? Yung ihalog pa sa Bisaya. Fresh na ang gagawin natin. So, ito naman yung oregano. Ang gagawin lang po natin, ito yung nadikdik na. Papakita ko lang sa inyo kung paano gagawin pa. Kasi, ang dami pong nagtatanong mga kapwa natin for parent kung paano ang procedure, kung anong gagawin sa snake plant at kung saan natin ito matatagpuan. Itong snake plant nga pala, marami ito sa mga tabi-tabi, kung ang ating mga kapitbahay, minsan ito ay ginagawa nilang bakod. Kaya itong snake plant na ito, hanggat maaari magtanim tayo sa paso, kasi napakalaking bagay po kapag meron tayo nito para sa ating mga alaga. So, ang gagawin lang po natin, didikdikin lang natin ito. Actually, ito po ay nadikdik na. So, naisipan ko na gawa ng vlog para sa mga ibang for parent na hindi nila alam kung paano gagawin sa snake plant. So, didikdikin lang po natin ito hanggang sa maturog ang dahon. Kasi ano po ito, matigas ang dahon nito. May kaingayan lang. So, once na nadikdik na natin ito, kailangan madikdik ng mabuti, madurog yung dahon para makuha lahat ang katas nito. And yung pinakadulo ng snake plant, huwag po natin putulin kasi isama po natin yung sa pagdikdik. Kailangan kumpleto siya, buong dahon hanggang sa pinakadulong dulo. So yun po ang gagawin natin. So once madikdik na lahat ito, ayan, nadikdik na natin lahat. Marami-rami po ito. May mga 6 na tangkay na snake plant, 6 na dahon. So, ang gagawin natin, pipigain lang ito. And, may bago tayong gagawin dahil uso ngayon ang sipon ng mga pusa, mga alaga natin. Kaya, ang gagawin natin, ito yung natural antibiotic, antibacterial, antiviral, anti-inflammatory, lahat ng mga mga inflammation, ayan. Ito, napaka-effective, lalo na pag may mga bukol, mga sugat, ito ang napaka-effective. And itong oregano, hihalo natin dito. Ipigain lang natin to. Ukod na muna natin ang dahon. Ano po ito? Malapot. Malapot po siya. Pero pag matagal na siyang na-stack, halimbawa, nabutan na siya ng 24 hours, nawawala na yung lapot niya. Pag unang piga. Kaya napaka-effective nito, lalo't walang halong tubig. So, ito na yung dami ng katas, And then, itong oregano na ihalo natin, kumuton lang nato ni siya para madugmok ng dahon ba. Para makuha ang iyang duga.
hindi na kailangan ng ihalo sa apoy. Ihalo lang natin siya sa napigaan ng snake plant. Napaka-effective nito sa mga may ubot sipon. Huwag po kayong matakot na isipin nyo na nakakalason ang ang snake plant. Hindi po. Kasi matagal na po namin itong ginagamit sa mga alagang pusa at mga ibon. Ito lang talaga, snake plant, tsaka itong oregano. Kailangan pigain natin maigi para yung katas niya. Sayang kasi. Matrabaho man siya tingnan pero napaka-effective po sa ating mga alaga. Maganda talaga ang natural herb ang ilalapat sa ating mga alaga. Sa mga naniniwala lang po, pero pagka nagdadalawang isip po tayo, huwag po nating i-grab na ipainom sa ating mga alaga kasi tayo nga mismo, time for parents, nagdadalawang isip na tayo painom sa ating mga alaga. Ano pa kaya? Gagaling kaya sila? Kasi tayo mismo nagdadalawang isip na. Pero kung buo ang isip natin na gagaling sila, wala pong posible kasi Panginoon po ang may likha nito, kaya binigyan niya sa atin itong libre. Transfer natin dito. Ito ay ibubukod natin. Lagyan natin siya ng honey. At dahil wala po tayong honey na pure, na napakamahal, ito po yung gamit natin. Hindi po ito puro ano po ito, process na siya. Pero nakakatulong po ito, instead na sugar white ang gagamitin natin or brown sugar, okay na rin po ito kasi ano naman ito cultured. So, meron pa naman din bisa yan. Lagyan lang po natin to ng honey. Ano na kasi to ay flavored. Tatansyain lang po natin ang dami ng honey. Yan. Once na nahalo, na natin, na lagyan na natin, ihalo lang po. Hanggang sa matunaw yung honey. Ito, at ano to, kaya madami ito ginawa natin kasi hindi lang mga home pets ang pinapainom ko rito, pati mga pets pinapainom din kasi nagkaroon din po sila ng ubot sipon dahil nga sa panahon ngayon uso sa ating mga alaga ang karoon ng ubot sipon. Maski sa ating tao meron ding virus. Uso din sa atin ang ubo at sipon dahil nga bago ang klima ba. Yan, once na natunaw na yan, ita-transfer na natin siya dito. Huwag na natin salain, wala namang problema. Mas maganda nga na may mga natitira pang fiber kasi sayang din po yung niyan, katas. So, ayan, ang nagawa natin, marami po yan. Kaya ang ginagawa ko, ito ay hinahalo sa pagkain ng mga pets kasi mahirap silang painumin. Hindi kagaya ng mga home pets na sanay tayo magpainom. Sa mga pets kasi, hindi sila sanay, kaya hinahalo natin siya sa kanilang pagkain. Tapos, itong pinagpigaan
Itong dahon na ito, wag po natin itatapon. Tatataran po natin ito ng pinong-pino, then ihalo natin sa kanilang pagkain. Kasi nakakatulong din po ito bilang ano nila, gulay. Hindi na po nila alintana yan kasi yung ilalagay naman natin sa kanilang pagkain ay yung flavor ng isda. Siya nga pala, itong dahon na itong pinagpigaan nating snake plant, wag po natin itong itapon kasi marami pa pong katas ito na makukuha natin. Pwede rin po nating lagyan ito ng tubig ng konti tapos para makuha yung katas niya and ihalo natin sa unang pinagpigaan para mas marami. Yun. Pero kung gusto natin ng potent, yung talagang purong-puro at walang halong tubig, mas maganda. Pero kung nagtitipid tayo sa snake plant, mahirap hagilapin, ano po natin, wag natin basta itapon lang. Ilagay natin sa refrigerator and every time pag naubos na yung unang pinagkatasan, ito gagawa ulit tayo ng ito. Kakatasin lang po natin to, haluan ng konting tubig na mineral. Ganyan lang mga kakat lover. So ito na yung nagawa natin. Teka lang wait ha, gagawa muna tayo ng pagkain sa mga opers. Pinagugupit-gupit natin itong buto para hindi sila mabigla sa tinik. Tapos ihahalo natin tong pinagtiktik nating oregano. Gusto mo to ko? Sa mga opets yan, be. Ha? May halong kwan yan, oregano. Sa mga opets yun, be. Gusto mo ba yan? Ha? Gusto mo? Ayan, nabahing. Kaya hindi maiwasan talaga na may mga upot-sipon. Mga alaga natin. Nagustuhan mo yan, be? Sa mga opets yun, be. Nako. Sa bagay, marami naman ito. Nagustuhan yung lasa. May halong ano to, yung hinaluan natin to ng dahon ng oregano. Okay na? Bigyan natin sa mga opets. Ito yung kanilang snake plant. Ihalo. Diyan, bawat isa sa kanila. Naku, si Witty na naman. Witty, nagustuhan mo rin yan, be? Oh. Di bali, dadagdagan na lang natin yan sa mga opets. Ano kasi ito hinalo natin? Kalabasa, sayote. Yun, as usual, yung gulay na yan. Tapos konting kanin and yun, sabaw ng isda. Then yung nilagan na isda. Yung laman na pinaghihimay natin, binunting natin yung kasama ang buto. Nagustuhan niya. Oh, gutom na. Oh, Gravius. Wag ganyan. Ikaw talaga. Oh, Gravius. Ito naman si Spot White. Oh, halika na dito. Huwag dyan kasi basa dyan. Hinahalo lang natin para
Hindi tayo mahirapang magpainom. Wala lang dito yung dalawa, si Pogi tsaka si si Orange White. Yung ganyan lang. Kasi syempre mga opets talagang pahirapan sa pagpainom ng mga tawag ito, mga herb. Kaya technique natin, hihalo sa pagkain.